Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Hulyo 10 hanggang 12, 2025. Ito po ang Tagalog version. Binaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested para malaman about mga sustainability projects ng BPI, click lang niyo ang link dito. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Vice Mayor Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Wala na pong tropical cyclone sa loob at labas ng ating bansa. Yung bagyong si Danas, ito po ay naglandfall sa may Taiwan nung nakaraang linggo. Ito po ay umakyat dito sa may area po ng east of Zhejiang province at bigla po itong nag-west, naglandfall bilang isang tropical storm at yung kanyang mga remnants ng mga ulan ay binuwas niya dito sa may Fujian province at ngayon ay nagbibigay na po itong malalakas na ulan dito po sa may Guangdong. So may mga risk of flooding po ito at landslides dahil po yung natitirang ulap niya ay dito binabagsak. Okay, yan po yung remnants niya at ang presensya nitong remnants ni Danas at itong isang low pressure dito si 92W at meron pong isa dito. At may panibagong nag-form din dito sa may malapit sa K91W ay naghihikayat po ng habagat dito po sa area po ng Pilipinas. Although medyo dry na yon dahil yung Modern Julian Oscillation ay mahina. Okay? Wala pa sa wet or dry phase. And then ang concentration na yon ng mga hapon-hapon na ulan at gabi-gabi ng mga thunderstorms ay dito po sa may bahagi po ng Palawan, Western Visayas at Western Mindanao. So magdala lang ng kapote at payong dahil madalas po ang mga ulan dyan. Dito po sa Luzon, may mga afternoon or evening isolated rain showers and thunderstorms but medyo bawas po siya compared sa nakalipas na araw. Dito rin sa Bicol, medyo okay po ang ating panahon dito. Medyo mahangin, okay, mula sa Tibug-Kanluran, pero kulang po ang mga precipitation. Kaya yung chance of flooding dito at landslide, yung risk niyan ay nasa low to medium. So mag-ingat lang po dahil may mga thunderstorms pa rin na pwede mabuo. At ito yung latest Climate Prediction Center na MJO 2-week forecast hanggang 14 days from now. So hanggang July 23. At mukhang lalakas po ang wet phase ng Modern Julian Oscillation. Pupunta po siya dito. So ibig sabihin po niyan, kasi nandito ang Pilipinas, magkakaroon po ng enhancement ng mga pag-ulan dahil sa posibleng may mga low pressure o bagyo mag-form at may hikayat po ang habagat. Actually, isa lang po siya, isang malaking higanting bagyo ang posibleng mag-form next week sa may dagat Pilipinas. But ang good news, hindi po ito pupunta ng Pilipinas. Ang forecast as of this time ay patungong Southern Islands of Japan, Korea, o Taiwan. So, yan po ang tracking niya. But, gaya na sinabi ko, 1 week to go pa yan. So, hopefully, hindi na po magbago ang forecast para sa taas lang po siya. Ang magiging problema po natin, dahil po may wet phase ng Modern Julian Oscillation, magiging aktibo po ang tinatawag nating habagat. Kaya ito yung date between July 16 to 23 at nakikita po ninyo dito na yung blue na kulay, yan po yung absorption ng outgoing long wave radiation. Ibig sabihin, more moisture, more rainfall ang inaasahan po dito sa ating bansa at sa Pacific Ocean, pati yung West Philippine Sea. Dahil po sa paghikayat ng habagat dahil dito sa potential na LPA na posibleng maging bagyo east of Northern Luzon by Thursday next week, July 17. So, babantayan po natin yan. No worries. Okay, ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, nakita po niyo dito ang remnants ni Tropical Depression Danas, nandito na yung remnants niya. So, nagbibigay po yan ng mga thunderstorms, mga malalakas na pabugso-bugsong ulan dahil sa kanyang sirkulasyon sa may Guangdong province at area ng Hong Kong, pati ang Taiwan affected pa rin. Dito sa atin, mostly sa Luzon, afternoon evening rain showers and thunderstorms, magiging mas madalas po ang mga thunderstorms dito sa may Visayas, Mimaropa at Mindanao dahil po sa mahinang habagat. Meron pa pong isa dito na LPA at dito pa yung isa.
So, yan po ang binabantay natin. Although, itong dalawang ito, wala itong problema. May panibagong tropical wave dito. Ang problema ito, pag pumunta yan dito, baka ito na yung forecast na maging next na tropical cyclone for next week. Okay? But ang probability is still 30 to 50% chance. So, we will monitor that. So, ito yung zoom in satellite animation as the afternoon progresses. Nakikita po ninyo dyan ang mga malalakas na thunderstorms sa may Visayas, parts ng Mimaropa, at Mindanao. Ito po yung mga isolated thunderstorms lang po sa may Hilagang Luzon. Sa Bicol, medyo clear. May konting thunderstorm na dumaan sa Northern Catanduanes pero naglaho kaagad. Ito po yung rain forecast for the next 1 week. 1 week from now. So, nakikita ninyo, bukas Biyernes, may mga thunderstorms dito sa may Palawan at Western Visayas, Western Mindanao dahil po sa hanging habagat. But sa Sabado, nandyan pa rin siya. Sa Lunes at Martes, Lunes. Linggo at Lunes, Hulyo 13, Hulyo 14 ay hina yung habagat temporarily. Kasi pagdating ng Martes, ayan, dadami na naman po ang epekto ng habagat dito sa may kanluran bagay po ng Visayas, Mimaropa, pati dito sa may Masbate. Okay? Dahil mag-form na dito yung low pressure system sa may Philippine Sea. So, ang forecast nito, simula sa Martes next week, is 50% and below. So, pwede pa yan mag-change. Habang lumalapit, mataas ang probability kung nandyan pa rin yung system na yan. Kasi sa 16, 17 or 18, which is less than 30% probability pa as of this time, yan na po, yung isang malaking low pressure system na posibleng maging bagyo po dito. So, kung maging bagyo po yan, ito po ang tinatawag nating habagat. So, pinapakita dito ang mga ulan na dala nitong habagat na posibleng mag-form between July 16 to 23 for the first initial stages, itong Palawan, Western Mindanao, Western at parts of Central Visayas. So, yan po ang pinapakita. Okay? So, that's more than a week from now. So, let's hope na magbago pa, but pinapakita na po natin sa inyo. Pati yung American model ay nandyan po yan. Both of the American and European model ay nagpapakita po na mayroon pong magpo-form po dito sa may east of Luzon. So, although hindi tayo directly affected, alam natin sa ganitong panahon, Hulyo, Agosto, yung habagat ang problema natin. Lalo na pag wet phase ng Madden Oscillation, magiging mas maulan po ang dala ng habagat sa ating bansa. Kaya ito nga ang wind forecast mula sa European model. Ito po yung latest as of 4 p.m. Galing po ito sa 8 a.m. run nila. Okay, it will take 6 hours bago malabas ito sa public. Kaya 4 p.m. lagi lumalabas itong ECMWF run. So, sa ngayon, ayan yung habagat sa may West Philippine Sea. Affected pa rin ang western sections ng ating bansa. Ito po yung remnants ng bagyong si Danas. Bukas po, Friday, nandyan na po yan sa may Leisure Peninsula. Yung remnants si Danas, nandyan pa rin konting habagat. But pagdating ng Sabado, Linggo, at Lunes, ay hina yung habagat. Pero nandyan pa rin. May mga low pressure systems dito sa may south of Japan, kaya nandyan pa rin yung mahinang habagat. Hindi naman po siya kalakasan. But what we are worried about ay itong sa darating pong Martes kasi may magpo-form po dito. Yan po. Okay, so Thursday, July 17, magiging isang tropical depression, monsoon depression, or some sort of a very large low pressure system. Kaya yung habagat ay nakakonsentrate dito sa may Visayas at Mimaropa at Western Mindanao. Ngayon, sa 18, 19, and 20, itong LPA ay magiging tropical depression o tropical storm o severe tropical storm. So, depende sa pag-consolidate niya. Kasi pag sobrang laki, it will take time para mag-consolidate. Ngayon, maski malaki siya at mabilis yung consolidation, magiging isa po siya malakas. Magiging isa po siya tropical storm o severe tropical storm. So, pinapakita dito between July 18, 19, 20, ay papunta siya sa Southern Islands of Japan. Kaya yung habagat between 17, 18, 19, and 20 ay nakakonsentrate po dito sa may Visayas, Mimaropa, Western Mindanao. So, pati ang Western Bicol, may mga pabugso-bugsong ulan naman po. Mostly hapon, early morning, gabi. Okay?
late afternoon. Ngayon, itong posibleng maging bagyo, kung mag-move ito sa may tinatahak niya, dito sa may area po ng Okinawa, hanggang dito sa may Eastern China, ang mangyayari po dyan, sasabay rin yung pag-akit ng habagat. So, ang habagat, from here, ang direction niya, pupunta rin dito. So, mag-reorient yan sa 21, Monday, July 21, 22, 23, mag-shift po siya dito sa may western section sa Luzon, mula sa Ilocos region hanggang sa may western sections ng Batangas at Cavite. So, yan po ang forecast kapag matuloy. Kaya lang sabi ko po sa inyo, pag more than 5 days ang forecast, below 50% of probability. Lalo na itong July 20 to 23, nasa ano pa yan? Below 20% ang probability. So, let's hope and pray na magbago. But, lahat kasi ng mga computer models ay nagpapakita na itong malaking system na mag-form to sa Southern Islands of Japan. So, pwede na natin sabihin na sa 30 to 50% ang probability nito na matutuloy. Dahil panahon ng habagat at darating yung wet phase ng Modern Junior Oscillation between Thursday next week hanggang July 23, we expect na medyo lalakas talaga yung habagat. So, take all necessary precautions. Bantayin po natin mga next updates in the coming days. Okay? So, ito yung forecast mula sa DeepMind ng Google. Ito yung forecast din nila. Pinapakita dito between July, ito yan. 16, 17, may pinapakita po ditong system. So, this one is moving towards Taiwan at Batanes. Medyo malapit compared sa European model na dito ang tracking niya. So, malayo pa po yan. Hindi pa po natin alam kung magiging totoo itong sa DeepMind AI, the newest model mula sa Google na ginagamit natin ngayon. DeepMind, experimental model yan. Kung magiging totoo po yan na forecast nila. So, we will keep you updated. Sa darating na weekend, gagawa ulit tayong new update. So, makikita natin kung matutuloy po ang potential na system na ito. But let's hope na malayo sa Pilipinas. But ang problema natin, maski malayo, ay yung habagat. Okay? And sa easterlywave.com, latest sa European Model Ensemble, same pa rin dito. Ayan. Ito yung pinapakitang system na posibleng mag-form next week, next Thursday. So, let's hope and pray na magbago pa po yan. Pati dito sa Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA between July 16 to July 2022, which is at 50% probability. Itong forecast na ito na pwede maging totoo. Actually, yung formation nila dito ng tropical cyclone ng bagyo nasa more than 60% mag-form dito. Itong week 3, medyo ano po yan, very low ang probability, highly uncertain, pero mataas pa rin. Kasi panahon na yun ng mga bagyo, lalo na ang July, pag wet phase ng Modern Junior Oscillation, sunod-sunod ang mga weather systems. So, hope na lang natin na hindi po matuloy. Ang importante, handa po tayo sa mga ganitong sakuna. Now, pati Pag-asa. Ito yung latest sa Pag-asa. Same din ang pinapakita. Between July 16 to 22, mayroon talaga mag-form dito sa may east of Luzon, patungong Taiwan or Southern Islands of Japan. So, lahat nag-agree. So, we'll wait and see. Let's hope mag-shift po ang forecast within the next 7 days. Okay, so yan po ang pinaka-latest natin sa ating panahon. And we will keep you updated. Ngayong weekend, babalik ulit tayo sa latest update. Ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.